Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang pathology sang COVID, no, kung ang mekanismo maghatag ang COVID sakit sa tawo, daw hyperreact na blang lawas mo. Daw pagkaabot sang COVID, grabe na dayon ang reaksyon sa lawas mo. Amo nang ginatawag nila nga cytokine storm, okay? So, pag ang cytokine storm nga ni or sa hyperreact ang lawas mo, ang daw endpoint niya something is nagagrabis ang dugo mo, daw rapuyot bala or hypercoagulable state. So ang rapuyot nga dugo mo, daw amo na siya magdalagan hatag sakit ang COVID. So ang rapuyot mga dugo, kung rapuyot na siya gani may tendency siya nga mag-thrombosis o mag-clot. So kung mag-thrombose or mag-clot na siya gani karon, kung sa brain na siya kagamay ang vessel ta sa brain, mag-clog na siya ganito karon kay hinay sa magdalagan ang tugo, may tendency nga mag-clump na sila kung hinay magdalagan, no, may tendency mag-clump, amo na siya ang hypercoagulable mo will bring you to blood clots, thrombose or blood clots. So pagka blood clots na sa brain mo, ma-stroke ka. Pagka blood clots niya, okay, mag-thrombosis, mag-blood clots siya sa heart, ma-heart attack ka, okay, or sa tiil mo, magangrena ka. Okay? Ma-thrombosis ka, magangrena. So, and aside from that, and so, kung hypercoagulable, hindi lang blood clots ang obrahon niya. Kung hypercoagulable, hindi lang siya mag-form ng blood clots, kundi kung hypercoagulable, hinay bala magdalagan imudugo, tungod la puyot siya. Hinay ka maghatag oxygen. Di kung maghinay ka hatag oxygen sina karon, no? Kapin pa sa brain mo, may ischemia, ma-stroke ka man gyapon. Okay? Amo sa heart mo hinay siya, ma-hypoxia, is kulang oxygen, kag mag-ischemia siya, mamat-amat siya daw mapatay, okay, kay kulang ang oxygen. So ma-ischemic kay gyapon or ang ischemia sina sa kalawigon may mo na siyang MI man gyapon or mag-ischemia masakit-sakit kala anay, mag-chest pain kala anay, ischemia siya. Now, ang isa mo kay nakakulbaan sina which is actually amo niyang ano sa COVID is that ang obra sa COVID is that sa baga kung hypercoagulable ang baga, pwede siyang maghaboy thrombose or blood clot dito sa baga. Now, kung maghaboy siya karon sa blood clot sa baga, hindi na makadaloy ang dugo sa bilog nga baga para mag-exchange ng carbon dioxide nga halin sa lawas mo kag magkuha oxygen halin sa ginhawaan mo. So, ang matabo karon, ang oxygen nga makadto sa lawas mo nga ginadala sa dugo mo, jutay. Okay? Because ginbalabagan sa blood clot kato nga ipanagtag mo sa bilog nga baga. Okay, ang dugo para magpagwa sang carbon dioxide, magkuha sang oxygen sa ginawaan mo. Okay? That's one. And amo na tawag mga pulmonary thromboembolism. Ano matabo? Kung magsigi-sigi nubo ang oxygen sang tawo, damo na siya maubra sa ulo mo. Okay? Later kung magsigi-sigi siyang hypoxic, encephalopathy, no? Cerebral incep. Okay? So, or for example, ma-stroke ka man. Okay? So, amo man, kung makulangan oxygen again sa heart mo, ischemia, heart attack ka. Now, kung makulangan oxygen sa imong korason, makapoy na sa kaginawa. Kaya ang baga mo, kung magkulang oxygen sa lawas mo, grabe man na siya mag-ubra, no? So, makapoy na siya karon kag matambal namon nga ma-respiratory failure ka. Aside from the fact nga kung embolism gid ya, ang matabo is that may parts ng lungs mo nga hindi ma-oxygenate, may tendency siya nga mapatay, okay, ang parts ng lungs mo, or amo na gani, basta mag-pulmonary thromboembolism ka, ang oxygenation sa lawas mo manubo, kaya sa baga mo, ang pagkuha mo sa oxygen manubo. Now, kung magsagi nubo, again, no, medyo ginaliwan ko lang, no, magsagi nubo ang demand sa oxygen sa lawas mo hindi mamakop, gasagi man ay grabe ubras ang baga as well as ang korason. Kaya tendency ko sa baga makapuya na siya ma-respiratory failure ka.